Pasok tayo Star Mall. Star Mall. Lakad-lakad lang dito sa Star Mall. Turo kayo dito sa Star Mall. Puntan tayo dito kung mayroong sale sa RRD. Pasok tayo sa main shop. Tayo sa taas. Isa fine. Free TV sa Metro Manila, Channel 35 sa Sky at Signal TV. K-Light. Limot lang tayo kasi libutin natin lahat ng biro di tayo bibili, ito pera eh. Ito lang sa Star Mall. Ito lang sa Mall.
gutom.